So guys, ito yung ang tinatawag na sailing, at kung nakita nyo sa kabila, yan ang kapital ng isla, at ang isla ito ay Raiatea. Papunta kami ngayon sa main village ng isla na to na tinatawag Uturoa, at doon mamimili kami ng aming pagkain, at sana makatagpo kami ng supermarket na mabilhan namin ng pagkain, kasi wala na kaming fish meat at wala na kaming gulay at mga salad, kaya kailangan magpunta kami doon at hanap ng mabilhan. Yan ang buhay ko guys, kung nakita nyo, para may idea pa. They are playing. Yeah, they have fun. They're very friendly. Ito naman yung saging namin, itong banana na kuha namin doon sa local people here sa Uturoa River, at nilagay namin dito para na ang langgam, kasi maraming mga langgam, para hindi papasok sa amin doon sa loob ng boat, at ilagay muna namin dito at saka namin ibitay.
gar nicht bei der kleinen Marina oben. Kommt ja erst. Ja, auf die Seite, die ja, das ist ganz